Ma'am, ano po kasi, may utang po kayong 5 kaban po at kailangan niyo pong bayaran ng 5. Sana po kukuha. Magandang araw po sa inyong lahat. So panibagong video, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin ay mag-subscribe ka na. Muli ako po si Dian Paragas. At ang pangalan ng aming sorpresa ay sina Andre Aborquis, 9 years old, and Christian Espiritu, 6 years old from Nantangalan. At ang gagawin naming prank ngayon ay, kunwari may babayaran ang kanyang nanay ng 5,000. At kung hindi niya ito babayaran ay kukunin namin si nanay. Sabangan niyo na lang yung magiging reaction nila. So na bang hinintay niyo? Arat na! Ma'am, ano po kasi, may utang po kayong 5 kaban po at kailangan niyo pong bayaran ng 5. Sana po kukuha. Ano yun, madam? Bigas po, 5K. Babayaran po ni nanay. Yung 5 kaban. Akin na sa December na susunod na babayaran ko na yun. Ito para. Nay, tingnan na lang po natin doon. Ma'am, Yung may utang. Hoy, Andre, tingnan mo ha. Inutangan na natin. Bayaran ka. Babayan. Yan, Tek! Sasama na si nanay! Ay, dalawa sila. Kayong babayad na po! Yan ang magbabagay yan. Sama kaya, Tek! Kukunin lang sila nanay! Nanay, ka na. Wala ka dyan, busy. Yan, Tek! Hindi kukunin si nanay! Bakit kukunin nila ako? Wala silang papakain. Oh, picture po. Hindi kanila isasakay! Ito, 1, 2, 3. Adi! Isa po. 1, 2, 3. Hindi na smile. 1, 2, 3. O, tingin dito. 1, 2, 3. Okay. Oh, 1, 2, 3.
nasa loob po ng bahay. So ano pang hinihintay nyo? Arat na! Siguro nung bata ka, pre, sisig ka na mo. Ano masasabi mo kay Mama, Papa, Tita? Masasabi mo na. O, tingin ka dito, tingin ka dito. Thank you po, Mama, Papa. Thank you po, Mama, Papa. Sa pag-abala niyo sa akin. Yes, Mama. Thank you. Ikaw, Andre. Mama ko, Mama mo talaga. Dan salamat mo. Yan na, mag-i-start. So, babasahin ko na po yung message. Mensahe ni Sir Noy Aborque, Papa ni Andre. Happy birthday, Andre. I wish sana mag-aral ka ng mabuti. Lumaki kang may takot sa Diyos. Love ka ni Papa at Mama. MBTC, God bless. Enjoy your day. I love you. Mensahe ni Ma'am Chari, Mama ni Andre. Sa pinakamamahal kong anak na si Andre, happy 9th birthday sa'yo, anak. Dinadalangin ko na sana sa araw na ito ay maligaya ka. Masakit isipin na sa araw ng karawan mo, hindi tayo magkapit. Kahit malayo ako sa'yo ngayon, anak, huwag mong iisipin na nakalimutan kita dahil kahit minsan hindi ka nawala sa puso ko at alam mo iyan kung gaano kita kamahal. Sabik na akong makita ka, anak. Napakahirap ng magkalayo tayo tulad ngayon sa araw na ito. Dapat sana ay kapiling kita, magkasalo at maging masaya sa karawan mong ito. Na sana kayakap ka, hinahagkan habang binubulong sa'yo kung gaano kita kamahal at may padama sa'yo kung gaano ka kahalaga sa buhay ko. Anak, gagawin ko lahat para sa'yo. Para mapatunayan ko na ikaw ang buhay ko, nagpapasalamat ako dahil may anak ako tulad mo. Miss na kita, anak, at sabik na makita ka. Sana, anak, lagi mong tatandaan kahit malayo ako sa'yo, nandito ka lagi sa loob ng puso ko. At sana, anak, mag-aral kang mabuti para din sa'yo yan. Once again, maligayang karawan, mahal ko, Andre. I love you, anak, nagmamahal, Mama Chari. Mula sa akin. Mensahe ni Ma'am Chari kay Christian. To my happy 6th birthday. May our Almighty God keep you healthy always. I hope you will grow as a responsible and well-behaved gentleman. Enjoy your day and Mama Koy loves you very much.
birthday, sana magpakabait kayong dalawa. Huwag lagi pasaway sa mga magulang nyo. Be a good boy. Yun. So, ano masasabi mo sa message? Okay. Tita Chari, ano masasabi mo? Kasalanan ka. I love you, Mama, Papa. Mag-aaral mabuti ha. Makinig kay tita. Magbabasa na tayo ha. Yan, Ted. Magkandangan ha. Okay, love you. Kayo pa may bata ko masasabi ko lang po. Hoy! Parinig na si nanay! Kayamanan ko yung makita silang lahat na maayos at mabuti ang kanilang kalagayan. Sana po sa darating pa pong taon, matatag pa nila ang kanilang birthday ulit. Yan pa ang hinihiling ko sa Panginoon. At sana, kahit malayo ang mga pagulang nila. Nay, birthday! Nay, birthday! Kahit malayo ang mga anak ko, yung pa rin ako, silang lahat. Kahit hindi nila kapiling ang mga bata, parang sila rin ang kapiling ng anak nila kasi ako ang tagapag-alaga. Kaya maraming salamat Panginoon. At sana po marami pa po arawan ang narating ng mga apo ko. Okay. Hindi lang sila, lahat ng mga apo ko. Sana po Panginoon. Salamat po, maraming salamat. Nay, birthday! Yun lang po ang masasabi ko. Sana kahit na wala ang mama niya, ako pa rin ang nakatayong mama niya dito. Kaya po na gano'n po ang buhay namin. Okay lang, basta malutong at masaya ang mga apo ko. Yun lamang po. Maraming salamat, Lord. Thank you, nanay! Yay! Oh, kanta na lang! Ayun. Ito. Wait lang, wait! Hawakan mo na, bilis ni! Saglit! Dahan, sandali! Sabay kayo na! Dahan, natin, Gondre! Picture daw dito, picture. Picture kayong dalawa, dyan lang. O, tingin dito. Picture kayong dalawa. 1, 2, 3. Lahat kayong mga bata, picture tayo. Happy birthday!
Happy birthday,